Good morning. Karon di ay kay I will show you how to cook kuan kanang pudding. Kani nga pudding kay banana choco pudding. Butangan sa ninato siya turmeric. Yes, turmeric si tawag ani pulbos, no? And then kuan butangan sa nato siya og fresh nga aloe vera. Gituyo ni nato kay para healthy, no? Remember nga ang aloe vera naa ni siya inflammatory properties. Yang turmeric sad is believed to be anti-cancer. And then the two are cleansers. So, antioxidants, so to say. So, mao nga giapil ni nato sa ato ang recipe. So, ang atong himon karon kay banana how do I call this one? Actually, this is the second time nga akong lutuon pero wala pa ko pangalan, no? But I think I will call this banana aloe vera turmeric choco pudding. Taas kayo, no? So, mo ni siya mga ingredients, mga friends. Una, kay about 1/2 cup flour. And this flour, naano ni siya baking siya tawagan na kanang parpang patubo, no? So, tinata maglisod kay just buy kanang flour nga naana daay okay, bake patubo. Okay, so ako to siyang ibutang sa atong mixing bowl. Actually, ang rice cooker gihapon, no? Ang bowl sa rice cooker itong gigamit. Next, kuhaon ako ning aloe vera. Ako ning isagol dito, scrape ni siya. Tanggalan ni mo siya sa panit. And then, directly imo ni siyang scrape, pero dapat nga very fine ang pagka-scrape. Okay, so dili lang nato kay siya daghanon kay naamanggoy pagka manggod ni siya smell. So para dali ra ma-neutralize ang smell, gamay ra ang atong look. Okay, so gamay ra ang atong ibutang. So later on akong ipakita ninyo ang mixture. Okay, di ko kabaw mo gamit pa sa video ay naglisod ko. Kamot lang ko. And then, after sa atong aloe vera, baking powder di ayo so man makalimot man ta. Baking powder. So, palit mo o flour nga naa na dai baking powder. So, remember ha, dili ta mo gamit og sugar in this in this recipe. So, natural sweetness gid ni from the fruits. So, next na to nga ingredient kay kaning tableya for our choco feel, no? So, again, ato ni siyang ato ni siyang lugmukon. But actually, kung butang na ni siya tubig later, makuan naman ni siya matunaw. Especially kung ano na sa gulo na sila. Okay. So, next in line kay katong mga So, usa lang ito siya sana siya form, ka-slice. And then, next kay ang atong turmeric. Okay. About 3 teaspoons turmeric powder. Okay. And then, of course, ang atong banana. By the way, next time I will share to you a video na magamit ko banana peeling panit sa saging sa atong recipe. So, actually, ang tanang sa saging, dili siya malabay, no? Kay magamit ra gyapon nato siya. So, this is the bowl
This is now all the ingredients na atong gisagol. So ato lang i-press ang banana para magagmay siya. Mas nindot nga dili kaayo siya kung ano kanang di ka siya totally ma-disgruntled or lanay gyud kay para inigpaap na to after siya maluto ma-feel gyud na to ang banana bits. So it's important. Again, bandayi ang next na ko nga video. I will show you cooking using panit sa saging. So duha ni ka saging. So tamis kay. By the way, pili agid ni siya nga variety sa saging kanang nabitaw dagang itom-itom sa panit. See? Mga itom-itom sa panit because I think this is the here, itom-itom. Di siya guwapa tanawon kay itom. I think this is the sweetest variety of saging so far. Kay katong pinakagwapa kaayo na siya ay medyo pagkaaslumon. No? So, na siya tip. Okay, so ako na ni siyang i-mix karon. Yeah, ready to cook na ni siya, and then for about mga 3 to 5 minutes maluto na gid ni siya. Okay, so okay, wait sa kay magkuha kog water. Okay, mag-add na ko karon og water, and then slowly lang, then pag gagmay then just make sure na ang imong mixture kay dili kay siya water, you know. So ang consistency imo siya i-control. Enough agyo dapat ang water. So kuwangan ni siya water, huwag pour a little and then imo lang din na siyang i-mix maayo. Okay, kuwangan pa siya water, so we will add a little more water. Okay, kung masubraan sa hindi mo siya water, dili siya mo very soft save. But actually, ako ganahan ko very soft kay it melts in the mouth. So see, wala gid ni siya sugar atong gibutang. Nagsalig lang ta sa sweetness sa banana. And then there's no need to add sweetener actually, because as I said earlier, katong klase sa banana variety na siya nga, pero nakalimut lang po i-research mo kung balik una siya pinaka-sweetest. So when you use that one,